Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manding. Taong 1967, Madulaw, Quezon. Noong mga panahong ito, may kaibigan ang ama ni Manding na nagmula sa Marinduque. Kakalipat lang nito sa lugar nila sa Madulaw at kaya yun doon napadpad dahil sa pangako ng tatay niya na bibigyan ito ng maayos na trabaho sa bukid nila. Kung di nyo kasi naitatanong, may kaya sa buhay ang pamilya noon ni Manding. Isa sila sa may pinakamalawak na lupain sa Madulaw at kabilang sa mga taong may malaking koneksyon at impluensya. Dahil dito, kaya masarap niyang tinatamasa ang marangyang buhay. Sa lahat ng aspeto may katulong siya, kaya lumaki siya na literal na hindi nakaranas ng kahirapan. Marami rin siyang kaibigan at lahat ng yon, pawang mga anak ng mga taong nagtatrabaho sa ilalim ng pamamahala ng kanyang mga magulang. Kaya naman kahit nagagawa niya ito ng masama, hindi ito lumalaban o nagagalit sa kanya. Kabilin-bilinan ng mga magulang nito na matuto silang pakisamahan si Manding sa abot ng kanilang makakaya. Pero ang ganoong sitwasyon ay unti-unting nagbago, lalo na nung panahong dumayo sa lugar nila ang kaibigan ng tatay niya na itago na lang natin sa pangalang Amer. Itong si Amer Pinuno, may anak na lalaking halos kaedad lang niya. Nakilala niya ito sa pangalang Ubok. Matanda lang ng 1 taon si Ubok Pinuno, kaya kapag nagsasama sila, hindi niya ito mabata-bata. Palagi rin siya nitong pinagsasabihan kapag mali ang kanyang ginagawa dahil sa kanilang dalawa, si Ubok ang di hamak na may kasanayan sa lahat ng bagay. Dahil dito, kung kaya't umiiwas na roon si Manding. Ayaw niya ng ganoong pagtrato dahil ang gusto niya, siya palagi ang nasusunod. Pero dahil sa nakatira ito malapit sa bahay nila, hindi maiwasan na palagi silang magsama at magkita. Lalo na kapag inuutusan nito ng tatay niya na bantayan siya kapag meron itong ginagawa. Dahil sa ganoong sitwasyon, napipilitan na lamang siyang magtiis. Bukod kasi sa hindi niya kayang baliin ang utos ng kanyang ama, palagi rin siyang pinagmamasdan ng nanay niya upang masiguro na wala siyang gagawing kalokohan. At sa loob ng halos ilang buwan na gano'n ang kanilang estado, tila bang siya na ang sumusunod kay Ubok. Pakiramdam niya ito na ang mas nakakataas sa kanya, kaya dahan-dahan na niyang sinimula ng pagtutol sa mga bagay na para lang din naman sa kabutihan niya. Isang hapon, na taong gumagapas sa bukid ang kanyang ama. Yung nanay naman niya, abala sa pagbabantay ng mga kapatid niya, kaya di na siya nito gaanong napapansin. Kasalukuyan din silang nasa labas ng bahay ni Ubok, gumagawa ng mga bagay na pwede nilang pagkaabalahan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagdesisyon siya na pumunta ng baryo. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, kagad naman itong napatayo habang nagtatanong sa kanya ng, "At ano naman ang gagawin mo roon, Manding? Ang habili ng tatay mo sa akin, hindi kita paalisin ng bahay, kaya pasensya ka na. Ano man ang pakay mo roon, mas mainam na hintayin mo ang tatay mo para sa kanya ka na magpaalam." Nang marinig ito ni Manding, hindi niya ito tinanggap. Pinalabas niya na importante ang pakay niya, pero ang hindi nito alam, nais lang niyang tutulan ang lahat ng bagay na sinasabi nito sa kanya. Ilang araw din niya itong pinag-isipan hanggang sa magkaroon na siya ng lakas ng loob para gawin ito. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, walang nagawa si Ubok kundi hayaan siya. Pag-alis niya ng bahay, kagad itong pumunta ng bukid para isumbong siya sa tatay niya. Nang mapansin niya ang ibig nito, di siya nagdalawang isip na balaan ito. "Sige, maging aso ka ng tatay ko. Akala mo naman, mababahagian ka ng yaman namin kung magiging tapat ka sa kanya. Kahit anong gawin mo, ako ang anak niya at wala kang puwang sa pamilyang ito.
Sino ka para diktahan ako? Magdahan-dahan ka sa mga kinikilos mo, Ubok ha. Baka mapalayas kayo rito ng pamilya mo. Binabalaan kita. Nang marinig ito ni Ubok, hindi na yun nakaimik. Literal na hinayaan na siya nito hanggang sa makaalis na siya. Akala niya ayos lang ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, dito na magsisimula ang istorya na kailan may hindi na niya makakalimutan. Kinagabihan tsaka pa lamang siya nakauwi. Pagpasok niya sa loob ng bahay, nakita niya ang kaibigan ng kanyang ama na nakaupo kasama ang anak nito. Kapansin-pansin din ang pananatili nitong tahimik kahit nakita na siya nito. Maya-maya pa, nagpatuloy lang naman siya sa paglalakad na para bang wala siyang nakita. Hindi niya pinansin si Ubok, ganon din ang ama nitong kanina pang nakatingin sa kanya. Ilang minuto ang lumipas. Dito niya na nakita ang tatay niya. Abalang-abala ito sa pagluluto ng hapunan kasama ng nanay niya. Maya-maya pa, nang mapansin na siya nito, bigla itong tumigil sa kasalukuyan nitong ginagawa. At saan ka pumunta, Manting? Kabilin-bilinan ko sa iyo na huwag kang aalis ng bahay kapag wala ako. Hindi ka marunong makinig at hindi ka marunong umunawa ng mga bagay na sinasabi ng mga taong walang ibang hiling, kundi ang mapabuti ka. Dahil sa ginawa mo, hindi ka na muna uuwi rito. Aalisan kita ng mga katulong at pansamantala hindi kita ituturing na anak. Para makaraos, kailangan mong mamalagi sa bahay ni Ubok at ng kanyang ama. Naniniwala ako na sa pamamagitan nito, mauunawaan mo ang ibig kong mangyari sa iyo. Mag-empake ka na ng gamit dahil ngayon din mismo, sasama ka sa kanila. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, biglang nag-umapaw sa galit si Manting. Walang kontrol nitong sinigawa ng kanyang ama hanggang sa napilitan na itong sampalin at suntukin siya sa tiyan. Matapos nun, kagad siyang napaluhod habang naghahabol ng hininga. Mukhang nakakalimot ka kung sinong taong sinasagot mo. At dahil sa katigasan ng ulo mo, hindi ka uuwi rito hanggat hindi lumilipas ang 3 buwan. At mula sa gabing ito, si Amer ang magsisilbi mong ama. Lahat pwede niyang gawin sa'yo, kaya anuman ang mangyari, hindi ka makakahingi ng tulong mula sa amin. Tingnan natin kung hindi ka magtanda. Dahil sa sinabi ng tatay niya, dito na bumuhos ang kanyang emosyon. Sigaw siya noon ng sigaw pero hindi na siya pinapakinggan ng kanyang mga magulang. Kalaunan, pumasok na ang kaibigan nito, bit-bit ang kanyang mga gamit. Manding, halika na. Umuwi na tayo. Nang marinig niya ito, kagad siyang tumutol pero sa halip na pakinggan, nakatikim siya ng sampal mula rito. At sa pagbaling niya ng tingin sa tatay niya, nakita niya na hindi man lang ito naawa sa kanya. Di nagtagal, dito na rin pumasok si Ubok, bit-bit ang isang tali. Kagad nitong ginapos ang kanyang kamay para magawa siya nitong mahila nang hindi nagpupumiglas. Noong una, pilit niya itong tinututulan, pero dahil sa lakas nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagkaraan ng 10 minuto, narating nila ang bahay nila Amer. Taliwas sa kanilang tahanan, napakadilim nito. Lumang-luma na rin ang bahay, gawa ng dati nila itong imbakan ng mga palay. Pagpasok nilang 3 sa loob, kaagad na sumalubong sa kanya ang isang hindi kaaya-ayang amoy. Di siya sanay sa ganoong bagay, kaya halos umusog ang kanyang sikmura habang naglalakad pa lamang sila. Ayon kay Manding na, yung amoy na nalalanghap niya parang pamilyar. At kung hindi siya nagkakamali, para itong kahalintulad ng tuyong labi ng patay na daga. Nakakapagtaka ang ganoong amoy sa loob, gawa ng kinakaya ito ng pamilya ng kaibigan niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakapasok na sila sa loob ng kwarto kung saan siya maglalagi ng mahigit 2 buwan.
Pagdating nila roon, bumungad sa kanya ang silid na punong-puno ng alikabok. Kahit may liwanag, pakiramdam niya patay na ang lugar. Kakaiba rin ang presensya na kanyang nararamdaman, kaya naman bago pa umalis ang mag-ama, nakiusap siya. Manoy Amer, pwede ba ako matulog na lang sa sala? Hindi kasi ako komportable rito eh. Nang marinig naman yun ni Amer, nakita niyang kumunot ang noo nito, kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Hindi po pwede. Walang natutulog sa sala, Manting. Alam mo kung bakit? Dahil tuwing gabi, gumagala sa lugar na yan ang kamatayan. Lahat ng makikita niyang may buhay, kinukuhanan niya ng kaluluwa. Huwag mo sanang isipin na ang mga sinasabi ko ay pawang pananakot lang. Dahil para din yan sa kaligtasan mo. Tandaan mo, sa buhay na ito, umiiral ang mga balagis. Dahil sa sinabi ng tatay ng kaibigan niya, hindi siya kagad nakasagot. Bagaman marami siyang katanungan, minabuti na lang niyang manahimik dala ng matinding takot. Kalaunan, kaswal nang nagpaalam ang mag-ama hanggang sa makalabas na ito ng silid niya. Pagtahimik ng paligid, wala siyang ibang nakita sa silid kundi ang mumunting lampara malapit sa itim na krus na nakasabit. Nang makita niya ito, medyo nakaramdam siya ng kapanatagan. At sa halip na matakot, sinubukan niyang unawain ang mga nangyayari sa paligid. Hindi naglaon, dahan-dahan na rin siyang dinalaw ng antok hanggang sa hindi niya namalayan na tuluyan na pala siyang nakatulog. Pero sa kasagsagan ng kanyang pahinga, bigla siyang ginising ng mga pag-aangil na narinig niya. Dahil dito, kung kaya't dali-dali naman siyang naupo at nakiramdam. At habang ginagawa niya ito, pansin na pansin niya ang panginginig ng buo niyang katawan. Maya-maya pa, tumahimik ang buong paligid. Akala niya tapos na, pero segundo lang ang lumipas, umangil na naman ang mga ito. At sa pagkakataong iyon, naririnig na niya ang yapak ng mga nilalang na papalapit. Ramdam na ramdam ni Manting na nasa labas lang ito ng kanyang silid, pero ang ipinagtataka niya, bakit hindi ito nagdudulot ng kaguluhan sa loob ng bahay? Yun bang parang siya lang ang nakakarinig nito? Hindi naglaon, biglang umihip ang malakas na hangin sa loob ng silid. Napatay nito ang siga ng lampara at napabaliktad nito ang krus na nagsisilbing proteksyon sa lugar na yon. Matapos nun, dahan-dahan ang nag-iba ang presensya sa paligid. Unti-unti na ring pinabalot ng kakaibang liwanag ang kanyang silid na animoy nagmumula sa labas kung saan naroon ang mga nilalang na kanyang naririnig. Dahil dito, kung kaya't hindi niya na maiwasang mapasigaw ng malakas. Pilit siya noong humihingi ng tulong, pero tila bang walang nakakarinig nito. May nakita na siyang usok na nagmumula sa labas ng bahay. Dala ng pag-aalala, di na siya nag-alangang lumabas hanggang sa dito niya nakita ang dalawang malaking aso na may nagbabagang mga paa. Nakatayo ito sa harapan ng kaibigan ng tatay niya na parabang ang mga nilalang na yon ay pagmamay-ari niya. Sa isang kisap mata, bigla siya nitong tinitigan habang umaangil ng malalim. At nung akmang susugod na ito sa kanya, narinig niya si Manoy Amer na nagsambit ng mga buhay na salita hanggang sa nilamo ng itim na usok ang dalawang aso na nagmula sa braso nito. Ilang segundo pa ang lumipas, tumahimik ang buong paligid. Nawala na rin ang presensya na kanyang nararamdaman hanggang sa dito niya na napansin ang nanlilisik at mapupulang mga mata ng kaibigan ng tatay niya. Dala ng matinding takot, aksidente siyang napatanong dito. Manoy Amer? Ano ho kayo? Nang marinig ito ni Amer, mahinahon itong lumapit habang nananatiling tahimik. Pagharap nilang dalawa, kalmado siya nitong hinawakan sa balikat habang sumasagot ng,
Kaibigan ako ng tatay mo. At kayo ay kapamilya ko. Ano man ang nakita mo, Manting, hindi pa napapanahon para malaman mo ito. Pero huwag kang mag-alala. Hindi banta ang mga alaga ko sa buhay mo. Mananatili ko silang hawak-hawak hanggang sa masanay na sila sa'yo. Matapos nitong magsalita, agad naman siya nitong sinamahan papasok ng kanyang silid. Nang maisarado na yon ni Manoy Amer, dali-dali naman siyang humiga habang maiging pinag-iisipan ang lahat ng kanyang mga nasilayan. Ngunit hanggang sa makatulog siya, di niya ito naunawaan. Pagsapit ng sumunod na araw, malayong-malayo na siya sa dati niyang buhay. Para makakain, kailangan niya munang sumama sa kaibigan niya para manguha ng mga hinog na saging. Bandang 9:00 na rin nag-aalmusal ang pamilya, kaya matinding pagtitiis ang ginawa niya. Matapos nun, buong araw siyang nagbilad sa sikat ng araw para maghanap buhay. Yung mga kasama niya, pawang mga tauhan lang din ng kanyang pamilya, pero nakapagtatakang di siya nito gaanong pinapansin. Yun bang parang ipinapakita ng mga ito na hindi siya parte ng pamilya? Napakasakit para sa parte ni Manting ang ganoong pakikitungo ng mga trabahador nila, kaya ipinangako niya sa kanyang sarili na magiging malupit kapag kaminana na niya ang lahat ng pagmamay-ari ng tatay niya. Dumaan ang mga araw, hindi na bago ang kanyang sitwasyon. At habang tumatagal, tila bang mas nagiging mahirap din ang kanyang buhay. Gustong-gusto niya nang bumalik sa kanila, pero sa tuwing nag-uusap sila ni Manoy Amer, hindi ito pumapayag. Kesyo sumusunod lang ito sa utos, nasa ilalim siya ng poder nito, at kung ano-ano pang mga paalala para lamang matakot at magdalawang isip siya. Kaya naman kahit nangungulila, sinikap niyang sumunod sa alituntunin ng pamilyang napasukan niya. Inakala niya na sa pamamagitan nito, mas mapapadali ang kanyang paghihirap, pero nagkamali siya. Dahil pagkaraan lang ng 1 linggo, may isang pamilyang humingi ng permiso kay Manoy Amer na tumirapan samantala malapit sa bahay nito. Ang rason ng pamilyang yan, sugatan ng isa nilang kasama, kaya kailangan muna nilang magpagaling bago ituloy ang kanilang paglalakbay. Nangako itong hindi manggugulo sa lugar, kaya nang malaman ni Manoy Amer ang lahat, di ito nagdalawang isip na paboran ang pamilya. Ang kaso merong problema, at yun ay walang iba kundi ang katotohanang hindi ordinaryo ang pamilyang lumapit at humingi ng tulong sa kanila. Nang marinig ito ni Manting, kagad itong nakisawsaw sa usapin. Kesyo, nagpasya lang ito ng hindi nagpapaalam, wala itong karapatan na magpatira ng tao sa lupa nila, at wala itong otoridad na maglihim sa tatay niya. Maaaring magkaibigan silang dalawa, pero hindi sila magkalapit na magkamag-anak. Kaya ibig sabihin, mananatili at mananatili nilang trabahador ang mga ito. Ngunit nang marinig ito ni Manoy Amer, kaagad itong humarap sa kanya at prangkang nag-uwika ng, Kung hindi ko sila sasang-ayunan, sa tingin mo ba aalis sila rito ng ganun-ganun na lang? Kilala ko ang mga yan, at alam ko na hindi yan marunong tumanggap ng pagtutol sa kanilang mga kagustuhan. Kaya kung ako sa'yo, manahimik ka na lang at sumunod. Tandaan mo, ginagawa ko ito alang-alang sa ikabubuti ng buhay ng pamilya ninyo. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na siya nakapagsalita pa. Mas nauna kasi yung takot niya sa kaibigan ng kanyang ama dahil sa ginawa nito noong nagdaang araw. Magmula noong nakita ni Manting ang alaga nitong mga balagis, hindi na nawala ang takot at respeto niya rito. Ilang beses na rin niya yung tinanong ukol sa bagay na yon, pero nanatili itong tahimik. At ang paulit-ulit nitong sinasabi sa kanya, hindi pa siya handa. Kaya kalaunan, nanawa na rin siya sa paghahanap ng kasagutan. Ang inisip na lang niya, darating din ang araw na ihahayag ng kaibigan ng tatay niya ang lahat ng nalalaman nito.
Kinahapunan, pasimple na nilang pinagmasdan ng pamilyang nagtatayo ng barong-barong di kalayuan. Sa kanilang pagmamasid, nakita niya ang mag-asawa at ang 7 nitong anak. Wala namang may sakit sa kanila, kaya labis niya itong ipinagtataka. Kung siya lang din ang masusunod, gusto niya na itong isumbong sa tatay niya, pero labis siyang natatakot sa posibleng kilos ng kaibigan nito. Kaya aminado siya na wala na rin siyang magagawa. Akala niya ayos lang ang lahat, subalit lingid sa kanyang kaalaman, yun na ang pamilyang magdadala ng kalbaryo para sa lahat ng nasasakupan ng kanyang mga magulang. 2 araw ang lumipas. Nalaman ng kanyang ama ang tungkol dito. Siyempre, yun ay walang iba kundi dahil sa kanya. Sumibat siya sa bahay ni Manoy Amer nang hindi nito nalalaman para isumbong ang lahat ng natuklasan niya. Nag-aalala man, naisip niya na baka yun ang magiging susi para bumalik siya sa kanilang pamilya. At sa madaling sabi, umayon nga sa kanya ang pagkakataon. Pero dahil sa kanyang mga isinumbong, kung kaya't nagalit ang kanyang ama sa kaibigan nito. Kagad itong pinaalis sa kanilang lupa kasama ng pamilyang pinatuloy nito. Sa lahat kasi ng ayaw ng tatay niya ay yung mga taong nakikialam sa mga bagay na pinaghirapan nitong makuha. Kaya kahit anong paliwanag mula kay Manoy Amer, literal na hindi yun napakinggan. Pag-alis ng mga ito sa kanilang lupa, hindi nila namalayan na wala na silang proteksyon laban sa mga nilalang na hindi nila nakikita. Pagkaraan lang ng 1 linggo, nagkaroon na ng usap-usapan ang kanilang mga magsasaka ukol sa isang pamilyang may daladalang kariton na gumagala sa kanilang lupain tuwing 10 oras ng gabi. Marami nang inutusan ng tatay niya na magtaboy sa mga ito, pero hindi yun nangyari dahil lahat ng taong inuutusan nila nababahag ang buntot kapag nakikita na nila ang mga taong yon. Kesyo hindi ito normal, may kung anong presensya ang bumabalot sa mga ito at higit sa lahat, nakikita nila itong nagpapalit ng anyo. Dahil sa mga usap-usapan, kung kaya't kaagad na kumalat ang istorya patungkol sa mga nilalang. Marami na sa kanilang mga sakop na nagsasabing aswang ang mga ito at anuman ang dahilan nila, walang nakakaalam. Nang marinig ito ni Manding, dito niya naalala ang sinabi ng kaibigan ng tatay niya ukol sa pamilyang nagmagandang loob na manuluyan sa lupa nila. Hindi siya sigurado pero malakas ang kanyang kutob na yon ang mga nilalang na usap-usapan sa kanilang lugar. Kaya naman ang maalala niya ito, kagad niya itong ipinagbigay alam sa kanyang ama. At nung marinig naman ito ng tatay niya, nakiusap ito sa kanya na sumama. Ang plano, bibisitahin nito ang kaibigan nito na pinalayas nila. Naniniwala kasi ang tatay niya na sa taong yun nila malalaman ang tungkol sa problema na kanilang kinakaharap. Pagkarinig naman ni Manding sa sinabi nito, medyo kinabahan siya. Hindi niya kasi maisip kung ano ang magiging reaksyon ng kaibigan nito kapag sila'y muling nagkita. Batid niya na malalim ang galit nito sa kanya, kaya naman hindi niya alam ang posible nitong gawin sa oras na magkaharap sila. Nababahala man, kahit papaano nakaramdam siya ng kapanatagan matapos niyang makita ang mga tauhan ng tatay niya na armado. Pagkaraan ng 1 oras na paglalakad, nakarating sila sa pinakadulong bahagi ng baryo. Liblib na ang lugar na yon. Animoy wala ritong taong nakatira. Pero pagdating nila malapit sa bukana ng isang liblib na kakahuyan, nakita nila ang maliit na bahay na tinutuluyan ng dati nitong kaibigan. Pagsilay nila kay Manoy Amer, kagad na ipinag-utos ng kanyang ama sa mga kasama nilang tauhan na wag nang lumapit o sumunod pa sa kanila. At nang marinig naman ito ang utos, kagad itong umikot sa buong paligid. Maigi sila nitong pinantayan hanggang sa makaharap na nila ang dati nitong kaibigan. Malayo palang pinuno, napansin na ni Manding ang 2 asong nakatayo sa tabi nito.
Kulay itim ang mga nilalang na yon, katulad nung mga nilalang na minsan niyang nakitang pagmamay-ari nito. Pagsilay naman sa kanila ni Manoy Amer, kagad itong tumayo at sumalubong. Pagdating nito sa entrada ng kanilang bakuran, naging malamig ang pakikitungo nito sa tatay niya. Ano ang kailangan mo? Ba't ka pumunta rito? Nang marinig ito ng kanyang ama, kagad itong nagpaliwanag. Ngunit sa halip na makinig si Manoy Amer, kaswal lang sila nitong tinalikuran, indikasyon na wala itong balak na makinig sa sigalot na kanilang kinakaharap. Pero nang akmang lalayo na ito, hindi pa rin tumigil sa kakasalita ang kanyang ama. Maya-maya pa, bahagya itong napahinto sa paglalakad, kasabay ng marahan itong paglingon sa kanila. Labas na ako dyan. Hindi ba't tinalikuran mo na ako? At sa araw na yon, nawalan na rin ako ng pakialam sa inyo. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Problema nyo yan. Resolbahin nyo ng kayo-kayo lang. Matapos nitong magsalita, kagad na nitong sinarado ang pinto para sa kanila. Ilang segundo pa ang lumipas. Binalot na ng katahimikan ng paligid at ang tanging nakita na lang nila roon ay yung alaga nitong 2 aso na hindi inaalis ang tingin sa kanyang ama. Kalaunan, nang mapagtanto ng tatay niya na wala ng rason para manatili sila roon, nagdesisyon na itong umalis. Kinagabihan, dito na nito ipinag-utos na turuan ng leksyon ang mga nilalang na nagpaparamdam. Gamit ang kanilang mga armas, walang sawa silang naghihintay hanggang sa lumalim na ang gabi. Ayon kay Manding na, habang nagpapahinga sila, maraming tauhan ng tatay niya ang umaaligid sa kanilang tahanan. Bawat sulok binabantayan nito ng maigi hanggang sa bigla na lang silang nakarinig ng malalakas na sigawan sa labas ng bahay. Pagkatapos ng sigaw na yon, nagising at naalarma silang lahat. Yung kanyang ama, dali-daling bumisita sa kanilang mga silid para tingnan sila. At nung mapagtanto nitong kumpleto ang mga anak niya, tsaka ito kaagad na tumungo sa sala ng bahay para kausapin ang mga bantay ukol sa mga nangyayari. Si Manding naman noon, sumunod na rin sa tatay niya hanggang sa marinig niya ang pag-uusap ng mga tauhan nito. Ayon sa kanilang mga tao, bigla na lang silang inatake ng isang nilalang na may hahalin tulad sa isang mabangis na hayop. Hindi niya mawari kung ano ito, pero sa estado ng nilalang na yon, parang hindi ito normal. Pagtatapat pa nito na, 2 na sa mga kasama nila ang dinarag ng mga ito patungong kawalan. Yon ang rason kung bakit napilitan itong pumasok sa kabila ng mga kargada nila. Nang marinig naman ito ng tatay niya, kaagad itong lumabas kasama ang mga bantay. Pagsarado nito ng pinto, naiwan sila ng mga kapatid niya sa loob ng bahay. Habang ang mga ito ay naghihintay, siya naman pasimple nang sumisilip sa siwang ng pinto. Gusto niya kasing makiusyoso sa mga nangyayari hanggang sa may makita siyang nilalang na biglang dumagit sa isa nilang tauhan. Malalapad ang pakpak nito, tapos halos kasing laki ito ng matandang kalabaw. Ilang segundo lang din itong nanatili sa lupa bago ito lumipad papalayo kasama ang kanyang biktima. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang nagkagulo ang mga tao dahil sa bangkay na nahulog mula sa itaas. Paglagpak nito sa lupa, kagad na nagkalat ang parte ng mga katawan nito sa paligid. Tumama kasi yun sa bato pinuno, kaya para itong kamatis na napisak. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't nagsimula ng matakot ang mga tauhan nila. Paisa-isa nagsimula na itong magtago sa loob ng kanilang bahay hanggang sa ang tatay na lang niya ang natira sa labas. Sinubukan niyang kumbinsihin ang mga taong yon na tumulong, pero sa bandang huli, wala rin siyang nagawa. Kalaunan, dito niya na nakita ang kanyang ama na nakatayo sa harapan ng 5 nilalang na may kakaibang itsura.
Para itong mga anghel ng kadiliman kung titingnan, na may mga demonyong pagmumuka. Pag-angil ng mga yon, kaagad naman itong umatake. Sa loob lamang ng ilang segundo, nakita niya kung papaano daragi ng mga ito ang tatay niya matapos tumarak sa balikat nito ang mahabang buntot na may matulis na dulo. Paglapit ng mga nilalang na yon, walang sawa nila itong pinagkakalmot hanggang sa tuluyan na itong naligo sa sarili nitong dugo. At sa hindi malamang dahilan, parang gusto pa itong pahirapan ng mga nilalang. Nagtagal ng 10 minuto ang pakikipaglaban dito ng tatay niya bago dumating ang 2 aso na tinatawag ni Manoy Amer na mga balagis. Ang mga itong lumapa at nakipaglaban sa mga aswang hanggang sa mapatay nito ang 3 rito. Yung mga napaslang nitong nilalang pinuno, kagad na naabo hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't wala nang nagawa ang mga aswang kundi ang tumakas. At nang makalayo na ang mga ito, kagad namang umalis ang 2 balagis. Magmula noon, hindi na nila nakita si Manoy Amer. Sinubukan itong ipahanap ng tatay niya sa karatig isla, pero hindi na nila ito nakita. Gayunpaman, kahit tuluyan na sila nitong nilayuan, araw-araw pa rin sila ritong nagpapasalamat. Alam nila na dahil kay Manoy Amer, kung kaya't nadugtungan ng buhay ng kanilang ama. Labis-labis din silang nagpapasalamat sa mga alaga nitong nilalang na kung tawagin ay balagis, ang mga nagliliyab na nilalang.